have this initial project for the purpose of making Baray Theater alive again in Tacloban City and in the region. Ang among initial presentation amo ang may title or may pamagat nga Matam-is and Gugma, Mapait and Kahadlok. A love story and set in Animo way back in 1980s. So without much further ado, atong subayon ini nga pasundan. Thank you very much.
smart ka. Bigyan na ka friend. Pero hindi na mga puro tanghali, walay kong may pay. Hindi kinabuhigan. Manjing ko, amis ka na, wala ka maghihapon ako.
ko. Diyos, kailangan mo na lang nagbabaligyan. Ay, pwede ka nga na mag-apply na nagbaligyan. Lugin. Oo. Ay, ayaw ko maglinda ako. Dapat ako na pinakanglanan na trabaho mo. Sige na lang, huwag na lang dali. Nay! Diba? Oo. Nabiyakan ko na tunan ko ako kung may hindi. Oo. Hindi ka din ako na maging kagdalo na. Ha? Nanay. Diba pag hindi rin ako susan na ako nito. Parang salamat sa kasama na loob. Susan! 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 Kanalot ko ka na Susan! Ano man, ang rin ka na doon! Ha? Jesus! Kaya talaga ka ba ako na mag-resistin, na parang purong, na magkarating ka kung kailangan yung anak-anakan. Maestra kong dati ang Nanay! Ano nga yung problema ni Mama Jo? Oo, naliliha ako. Maray, ayaw na ka ng istorya ko yung nagkabay na. Atot gini-istorya na ni Mama, ano? Iimo ka umiyak! Hindi nga! Kakatihan! Pero sige, ako lang ang magkakabaho yan ah. Ako lang ang magkakabaho. Nay! Okay ba lang kita, di ba? Okay lang. Nagkaroon na hinihintay 200 pesos na mention yung data sa SSS. Lady pala nag-shing na. May pangarap na natin. Pagkakitilis tapos na nunod kayo ng bugas. Sige. Pagka-10 pesos na nga nitong kilo, dinagdakin ang kaawin ka na. Mali. Maawin na nga nitong din na kaawin ka na. Okay. Natagasa na, natagasa. Mali. Gusto ka hawon. Walay kita. Nay! Mahiglan ka! Balik ko na ako! Sige. Ano yung sumagot ng tanong ko na? Nay! Hanapon na. Pula ng puno ang pinabalik sa nilamang baong. Ano mga o? Aking nagluto ng liwan. O sa balik lang po ang nila! Kanina. Kanina yung madam. Kanina yung madam. Pare. Ano ka nasa? Napapakulong ka nila ng Sabado. Nag-inulan ba ako yung mga babae? Kanina. Ako'y kaya ka na ibo. May bagong alis na lipstick ito. Eh, boss! Baka yung mga ibo. Kapag sa katapos sa kasama ko yung makukuray. Ang minagunjay. Balik ko pa sa lami. Adi, masuk ka lang pinilikan ka, Lucy. Kasi, wala. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Gayon, masuk ka na mo. Mari! Dili ka po ng pamaligoy-ligoy, ano? Diretso na yun ay manuyo. Okay, Mari. Mari mo na dapat nakawari ko. Iba na kay... Mari ko maniwala ako. Mami. Tapos, maabang ka. Mari, nagpapalabawala ako. Ako na na. Dili na daw ako sa tuliwan ko. Ano? Lucy! Ikaw malang magpipinanig mo magpapatuloy. Ikaw man ito, paliganan niyo. Gubya. Uy, Mari. Ayaw pa ba yaman sa tuloy ko? E ano man ngayon? Kunabuli kaing aning anak. Hindi ba sa badhini na ng pumuri? Maarap ako mahugit ako na anak ka. Pero ako lahat ang may magyakan dito na iya. Ha? Minayuyo ko ito niya. Nagwaray ito niya. Misyon ang pumunta nito niya. Imo ating na anak. Asan imo ang ibantayan? Hay!
magasaman, makulay ulit iyang mata kay... Kaya ano? Kay... Hindi ko pinikuan. Hinano? Hinano? Huwag ka katuingan. Bukos na alibong sa ayon na aling anak. Maorang mo ako kaya sus. Kalagabihin, nagtinig mo bang yung forex, isang baringan ka ba? Tapos sali pa, naagahan at tuwing ang iyong masapit kaya nagpapag-session, kaunyo na magbukto makawantan ng adik. Hoy, ayaw magbutang-butangin sa retong ako na lang. Ang ako na ikayo. Ang imo bayan. Ikaw, kung naman magulang mo na ipayag-bayan. Tagal ka gawin. Duha ka si man. Kung di mo kung nababayaran, ikpan mo na magulang. Pasensyahan ka siya. Pangiwas na mo. May kaiba sa pamilya na interesado magpitingan din. Dirin mo, pareho sa iyo nga, dagdog buon ng plete, waray mangani, marayan. Sunod musik. Di na mo na kumapatawag pag pinaunatawan mo kami barayan. Waray yan. Mubiyaan din anak. Di rin waray trabaho, asa waray barayan. Di na mo na kumapagpitin musik. Pabalik mo ka, ha? Pabalik mo. Uy, Nay! Ano ka wala masa? Tawag mo. Mag-stick ka, mag-stick ko, mag-stick ko. Ikaw ako na pinapakya. Parang ka. Tawag kami nakabulan, mga bayad-bayan, atong kuryente, atong kekit balay, tantanan. Sige daw, kain lang kita, pamimili, dos yung Jesus. Nay, kayo mo kung kapit-anay. Tris, Nay! Nay! Nay, angin nga yan naman nagdadalita! Kaya balik kami rin ang babayan, bro! Sige, bakit? Tay, malakad na ako! Susan! Susan, nandiyan ka na! Susan, anong pawin naman yung plan? Oo. Ah, Susan. Susan, Tay, ano nga? Nakatubangan niya na school, na summer man. magtutundo ko yung video class, Tay. Ay, salamat. Uy, malagbi? Uy, malagbi? Ano ka ba kakalit? In-check ko na lugin si Quintamin. What's the matter? Ay, managers! Okay na ako! Okay ka lang, ha? Oo, okay, sige. Ang bibig ka muni-muni, ha? Uy! Uy, ba? Uy! Ay, bye, anak ko. Beautiful na manang-mana sa kanyang nanay na tatay. Bye, Tay. Nay. Bye.
Mahal ka tuwing na umulan. Mari ka kwarta? Wala kayo ganyan kwarta. Susta. Ako na bahala. Basta pa din. Sasayang ka. Ayaw na mga nalisin ko. Manpanin. Hindi ka makakasayahin. Kung ladies face na. Pero mas ma-open smoking. Nakapa. Kaya, mga nadalaga ka kakatsansigan at iyo mga nabudoy. Balik. Oh. Na, mga pwede. Na, ako malibad yan. Yurikan! Hindi naman ako kasi magkubarta. Papaiwas na kami abalay. Kumagod na awin ko. Ano naman? Tayo, pinangalan din sa ano? Pero bakit may liwat? Kailangan ng high school girl. Nakawag ka sa masal ko. Iya ko pinitawag ng muna. Parang sa lagay sa... Saan naliwan? Saan naliwan? Udoy, pati. Mas mubay na lang ito. Kaysa maging snatcher ko na nanigas na rin. Ano ba rin? Muna. Ano ba rin? So, mag-desisyon ka. Sige na ako. Sige, sige. O, pala ka na kayo. Mabay pa kayo. Hello! Parang sa kanya, Sige. basta pa din. Huwag umatin na una. Oo. Nagkagala ako. Pasok na yan. Pasok na. Tara ba yun? Yun na kami. Tara. Pero daw, ikaw. Oh, ano? Sige po din. Ano? Gusto mo? Music! Ano man? Pakasi ko. Isang kasi. Hindi mo tinabas? Yan.
Ano pa din? Paglakat tayo na barangay. Sige, ikaw. Sino ka pangalan to? Makilala ito. Christopher! May malususan. Ay, malususan na taga-Saudi! Beautiful and good-hearted. Kaya nga ni Susan, ano, school kayo, nagsasama rin niya class. Hindi na may surprise ako kay Susan. Surprise! Ikaw lang na surprise! Na-surprise na. Hold on. Kung ano hindi ka naghihilot. At least usan ang Quran. Masulahan, marang ka naman itong mga anak. Super dedicated nga teacher. Oh! Hindi ka ba yung tatay? Good church. Nice to meet you. Hindi yan ang iyak ako sa trabaho. Ay, marang ka naman. Alaban ang tatay. Good church, talaan na kailan. Saan si Kuya kung hindi ko ba rin masahan na yung Susan kung hindi ko na ba niya makasal? Ha? Sumunod na pala tayo at kabila. Uy! Ay, napakabahag ka. Ay, napakabahag ka. Sigurado ako kayo. Ay, kung karoon ka ng anak, walang problema hapon. Fernando. George, natuon ko lang dito sa ano? Parang ganito. Oo, araw mga tinapon, kabiyakan. Oh, hiwiaman ko ikaw. Kapakian. Ako kapag ano, thank you, ha? Kita kita susunod, ha? Nice to meet you. Ano, George? Sige, bali ako. Sige, sige. Basa! Surat naman, basa na. Thank you, thank you. Ay, manahimo, di ka na-school na. Iba rin yung parang pwede pa rin, parang iba. Iba rin yung parang Hoy, kasi, ano nga po ito ka rin mo? Hoy, ikaw ha? Ay, sabi na yung baro. Wala ka ba naman isipin? Ha? Hoy, di ka na ba mag-friend sa akin? Pero nakakilong kakaras na Diri ko karoon ko ng mga nagabay. Ang kami na naglaway, kadrama. Eh, di ayaw mong kata. Eh, kung mo, magpakipsex na ako. Uy, Madi, parang ka? Yung nagiging asawa ng Al-Susan. Ha? Brother! Brother, ino! Huwag ka mabibigla. Di,
Tambay lang. Eh naman, kung maestra, ay di ba dapat mas magsikat ka? Huwag kang tatamad-tamad. Bakit? Amo na nakalakad kaya. Kapamiling na ko itong trabaho. Ako'y silusing sa akin. May himala! Sabada, sabada. May himala! Ano gagawin mo? Katrabaho man ako. Walang gamit. Eh, baga, engineer, wala na ako na rin. Uy, di mo mali. Ba't ito ba? Ano ka rin natawag na yun? Ikaw ang isa. Ikaw ang isa. Ako? Ikaw ang isa. Bakit ako naman ba yun? Kadirihan niyo na. Makaka-skill out na yun. Alam mo kung wala ka pa rin yan natin. Kadirihan mo. Kadirihan mo. Diri mamamatay ang asawa ko ni Rambo. Ha? Killer na ba ako yan? Hindi lang paanas. Kasi, pero mo, namatahin yung niya, pag-tuti kami, virus, bacteria. Mamatay to George. Kaging pinagkakalasan mo. Hangin mo mga makukukat na gamit. Kabaha Manila. Correction ako niya dinasa. Parang ka. Parang ka, George. Nagsuot ako kayo mo para umuutang yung kwarta. Pero wala ka pumalos. Wala ka pumalos. Wala ka nga rin kapag ilamay o iya pagpalabog. Di ba kasi mo na tulong mo? Hindi na ako maaraw sa eskwela na tamo. Iba nga pala yun ang yan isusan ng Manila. Para yung duro para ng kakinukupyan. Oo. Kung saan ka katuloy kung saan ka ba naman. Wala na nga yung mo. Kailangan ka, ako best friend. Kapag lang ako pelay. Oo! Minahal ko rin siya! O, ba't tumatawa kayo? Kapit bahay na. Minahal ko rin siya. May sa ako nakabukon. Kada gabi, hindi na ako nagpipinumong. Tulong ako ulan! Tulong ako ulan na kumahin luha! Makakapit balay! Huwag yun. Dahil ngayon, isa na lang siya. Marikip na alaala.
aga. Dalabayan ko na ikaw, tayo mo nasunod. Ay, Lola! Dalawain ako! Kaangsa! Hindi mo kami, friend. Di ba magiganda ako kung papagdaan? Salita ko na na-smile ka na. Ako lang yung problema mo. Ikaw. Ang problema man ko, hindi ko kapuli ng pinilisan, aanin ko. Baka nalang ko rin mga Salamat. Pero kayo, kaya ko ba yung pinag-ito ng mga paawin? Ang hanggang, niyara na lang nabaka ko tinapula ako. Kung nagpapalaba ako, tapos mag-overnight ako, baka kapirong-pirong nalulog ako. Sige, secret ka lang. Hindi pa nga yung makapili ni Fernando Billy. Trabaho ko sa ulo kasi mana. Magulang. Nandito yung Marie. Hoy, anong Alam, dapat utang ito ang na ibon. Kita na kung bagang ibon walang daya